Okay. Wala siyang kuan, singaw. Wala siya ano. So i-ano natin to, patakboy natin ng kunti tapos yan. So ito yung rescue natin. Na-flat na siya oh. Ano kayang gawin natin dito? Yan, tingnan natin kung anong magawa natin. Tagal na itong hindi na pa ano eh. Yan. Kitir muna. Sana umandar lang siya. Di na ito nagamit, ilang buwan na, almost a year na siguro. Pero napaandar namin to last month. Ayun, umandar lang pala. Ayos. Kala ko hindi siya andar. So ngayon yung problema natin, yung gulong na lang niya. Hayaan muna natin yan mandar. Yung gulong flat na flat talaga siya guys. So gawin natin, may nabili tayo dito na ano, dito. So pasok muna tayo dito. Ayan. Mandar lang pala. Mandar lang pala siya mga parikoy. So ito yung ano ko, nabili ko last week. Ayan oh. Kita nyo. Ayan. So pang ano to siya, all purpose inflator. Ayan. So ang gawin natin, ikakabit lang ito siya dito sa ano, saan ba yung ano niya? Wala naman ata. Parang wala siyang ano. Andito. Ito lang pala oh. Yan. Ayan lang yung outlet niya. So dyan natin ikakabit ito. Hindi ko pa ito nagamit guys, hindi ko pa ito nagamit. So try natin kung paano to. First time ko ito. So i-unbox muna natin. Unbox muna natin to. Okay. So ayan, tingnan natin kung paano to siya. Paano ito gagawin. Ayan o, papaganahin. Ayan. Hayaan muna natin andar siya kasi tagal na itong hindi na paandar eh. Ayan. Ayan. Wala. Sana may yung cable niya. May pang ano din siya oh. Dito. Ito yung ano niya oh. Ayan. Ayan. Ano ng balon. Yung balon. Ito yung pinaka ano niya.
source. Sana mahaba to. Ayun, mahaba pala. Okay lang. Okay lang kasi mahaba. Yan oh. So, tingnan natin kung nakalagay kasi dito ano 8 minutes 8 minutes sa sasakyan 8 minutes. So tingnan natin yung isang gulong 8 minutes daw niyang punuin na maano siya ito yung ano niya papunta doon sa kuan. Yan to. So gawin natin, isaksak natin to siya dito, itong ano niya. Yan oh. Yan, saksak natin dito. Ang problema nito kung kagana ba siya. Yan. Yun, gagana. Magana yung flashlight. So punta natin doon. Punta tayo doon sa, punta na natin yung gulong. Tara. Siri dito ano na yan. So yan. Punta natin. Oops. Come on. Ano yan? Okay. So ayan guys. Ito yung gulong oh. Ano? Ayan guys, ito yung gulong. Kita niyo yan. So ano natin, yan. Ano 8 minutes daw niyang punuin. Ito plat na plat din oh. Yan. Ang harap okay lang yung sa harap. Okay lang yung harap. Unti na siya. Unti na. First time nating magamit ito. Itong ano natin. So malapit na siya. Malapit na siya mapuno. Ayan. So pag mag 32 na yan, yan. Ito hindi na. Lapit na siya oh. Ito na lang. Sa sasakyan na rin siya kinabit. Tapos ngayon dito na naman. Wala, ubos talaga yung hangin niya oh. Ubos talaga. Yan, flat na flat.
Dito tayo sa kabila kasi maano din yan. Ayan. Oops. Okay. Dito din tayo. Sa wakas na nagamit na rin yung ano ko, oh, ito. Ayan. Bilis din pala. Mabilis lang siyang mag ano guys, mag charge, ano, mag dagdag ng hangin. Yan oh. So lagay lang natin to. Yan. Tapos on. Ilipat natin ito siya doon. Nagamit ko na yung ano, yung nabili natin. So, maganda. So sa mga may mga sasakyan dyan, magbili kayo nito. Gamit ito eh. Tapos may isa pa akong ano guys, yung pang ano natin, yung pang tawag nito, pang dagdag or pang jump start. May nabili din tayo na pang jump start. Nagamit ko na rin ito. Andun sa kabila pala. Ito. Yan. Nagamit ko na rin yan. Isang bisis. Ito. Hindi ito umandar eh. Buti na lang umandar ito ngayon. Tagal na itong hindi nagamit. Yan. Dito. Ito yung pang jump start ko. Mga parikoy. Yan. Maliit lang siya. Pero napaka powerful yan. Pwede mag-charge ng cellphone dito. Yan, tapat iano mo lang dito, patong yung cellphone. Yan na. Tapos yan, mag-charge na yan. Tapos yan oh. Yan yung mga gamit niya. Pang clamp ng battery. Yan. Pwede i-jump start. Napaka ano pala nito oh. Magaan lang siya mga parikoy. Napaka ano lang oh. Yan. Napaka handy lang siya. Pero gamit na gamit. Yan. Yan nakita niyo. Sasaksak mo lang siya doon. Diyan. Saksak mo lang dyan. Tapos yun ah. Ang bilis. Yan oh. Malapit na. Maingay lang siya ng konti. Pero ayan, ganyan talaga yan. Maingay pala siya. Maingay. Hindi pala ta.
Okay. Wala siyang kuan, singaw. Wala siya ano. So i-ano natin to, patakbuhin natin ng kunti tapos i-ano ko dito. Yan, ang bilis lang. Ang bilis lang mga parikoy. Yung dalawang gulong. Yan. Okay na siya. Patakbuhin muna natin at tapos abante natin to. Kasi tagal na itong hindi nakatakbo. Yan. So yan kayo ha. Takbuhin natin to. Yan. Yan tayo magsipit. Malapit lang naman yan. Lipat natin siya dito. So ayan mga parikoy, itong sasakyan na to kasi hindi na nagamit, mga almost 1 year na hindi na nagamit, nakatambay lang dito, pinapaandar-andar lang namin. Pero nung itong mga months, napaandar namin to last yung marami pang snow. So ngayon akala ko hindi na siya aandar battery. Napaka-simple lang ito gamitin mga parikoy, itong jump starter natin. Ayan o, yan lang ang kailangan. Tapos i-clamp mo na daw sa battery. Yun na. Ayan, on mo yan. Ayan o, nagla-light siya. Tapos yan na. Tapos pag mag-charge dito, dito lang ilagay. Itapat mo lang dyan, mo lang dyan o. So ayan, yan na yung natin ngayon. Paandarin muna natin itong matagal-tagal konti para siya ma-charge yung battery. Yan. Yung ibang masasakyan dyan hindi siguro, yung iba kasi mga parikoy park ng kanilang mga sasakyan, walang pakialam kahit hindi magandang pagka-park. Park lang ng park. So dapat kasi diyan kabilaan ito, apat na apat na pwedeng malagay. Yan o. Yan yung sa akin. Yan. Dapat sana apat yan dyan, dito apat din. Tingnan mo yung isa. Malayo dito. So wala wala silang pakialam sa iba, basta silang yung sa kanila mapark lang nila, okay na. Pero ako hindi, kailangan titingnan ko yan para may space pa yung iba na makapark. Kasi dito kami nakapark lahat, yung mga established dito bahay, yung nagrenta dito, nakapark dito lang sa highway. Maliban na lang yung mga may-ari na pinapayagan sila na or binabayaran din nila yung parking yung garage, doon na pinapasok nila. Pero kadalasan dito lahat yung mga sasakyan nakapark. Yan. So bayad kasi ito, bayad sa government or sa Village of Niles, bayad kami doon. So dito kami magpark. May mga sticker kasi kami naka dyan. Yan, yung mga sticker na yan. Yan ang ng parking. So yan, pag wala ka niyan, ay sigurado matikit ka. So yan. Hindi na tusukin at kalimbangin ang bahay ko. Luxera Channel.